Samantala, arestado ang isang lalaking wanted sa Bulacan matapos ang operasyon ng mga Taram Police Station sa ilalim ng Project Tenant. Ayon sa pulisya, ang suspect ay isang construction worker na residente ng Bulacan, ngunit pansamantalang naninirahan sa isang barangay sa mga Taram. Nahuli siya matapos maisama sa listahan ng mga bagong naninirahan na isinumite ng mga opisyal ng barangay bilang bahagi ng nasabing programa. Nahaharap ang suspect sa 4 na bilang ng acts of lasciviousness sa ilalim ng Article 336 ng Revised Penal Code kaugnay ng Section 5B ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na may piyansang 180,000 pesos bawat bilang. Mayroon din siyang 2 kaso ng paglabag sa Section 10A ng parehong batas na may piyansang 80,000 pesos bawat isa. Patuloy na nananawagan ng kapulisan sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.